guys, at tuturo ko naman sa inyo paggamit ng wipeout. Tanggalin yung mga adhesive, yan, yung mga tape, pati sa plastic. Yung magiging friendly tayo sa mga parts na kailangan hindi ito magasgas, yung sa plastic, pintura, at yung sa salamin. Siyempre, gagamit tayo ng card, kahit anong card, basta yung mga hindi ginagamit. Shout out sa Okada. Meron tayong wipeout. Okay. Mabara muna natin yung parts. Mabara natin para lumambot. Tapos na. Pero kailangan pag in-apply nyo ay hindi nakabilad sa araw yung unit. Ito sa pintura para huwag kayo gagamit ng blade pag sa pintura dahil pwedeng magasgas yung pintura. Huwag kayo nagamit. Ginawa lang kayo. Ginawa ka? Hindi natin kayo ginawa. Itong ginawa. Wala na yung sticker. Then yung sa wiper, hindi siya nagasgas. Hindi ito. Diba? Basta wag kayo gagamit ng wag kayo gagamit ng blade. Card lang. Card. Yung mga hindi ginagamit na card, pwede 'yon. Eh, siyempre wipeout. All in, pwede sa loob, pwede sa labas ng sasakyan. At pwede rin sa mga bahay, pwede rin yan, baka meron dyan mga nakadikit. Yung kerosene, pwede rin po yung. Kaso nga lang po sa kerosene, ay hindi pwede sa loob ng sasakyan. Hindi po pwede. Panlabas lang po. Ito po, pwede po sa loob at sa labas ng sasakyan. Hindi po siya nag-aamoy. Mabango po siya. So, wala siyang gasgas. Diba? Hindi tulad ng mga blade, nakagasgas yun. Then, etong sa wiper, walang gasgas.
dahil sa wipeout at sa card at sa tamang procedure. So, thank you for watching mga kahimas. Keep safe and God bless. Shoutout sa lahat ng viewers ko and subscriber. Thank you so much. Bye bye po. Bye bye.